panis, sarap na to. Ang ganda. Oh. Buksan natin. Buksan ang ganda. Alak. Ito naman sa kanila. Lagay ng ano to, ma'am? Ito, lagay din naman condiment. Condiments. Tsaka mga Yakult juice. Ito, Diyan ito lagay. yung karne. Tapos dito yung mga meat. Tapos ito yung para sa dugo. Pag magdidinuguan. Yan. Oh, ay, paano naman yung baba? Ayun. Tapos ito, dito naman tayo. Ito, lagay din ng medyas. Ma'am, rep po yan, hindi yun urukan. Hindi yun cabinet. Dito, yung mga brief. Yung bra, yun sa dulo yung bra. Tapos yung mga bra. Short. Kaya mag-ilalim. Dito kasi si Baba yung short. Ito yung pantalon. Ma'am, rep yan. Kundura na rep. Ah, Panasonic pala. Dito, yung mga dress. Towel. Towel, dress. Sa punda sa gilid. Wala kaya no. Next, nandun pala. Oh, ang ganda no. May pagpindutan no. Para sa trash can. Ah, washing machine, ma'am. Yung ano kasi walang pambayad ko. Ano pala siya oh. Ay, wag naman baka mamaya. Hindi na tayo makauwinan. Tayo dito.